Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, mag-unbox ako ng diamond painting. Sa maganda buksan ay pang-portal. I bought it in Shopee. Meron silang sale. Kaya nakabili. Pag mahal kasi isip-isip muna. Pagkataon may sale. Okay. Ang galing ng packaging nila. Ang hirap buksan. Magagamit ko pa yung plastic. Sayang. Kalak plastic. Hello. Tiyaga lang, huwag lang mahiwa yung laman. Sana may sale pa ulit. Marami pa akong gustong bilhin. Kaya lang, wala mo naman ang budget. Wala sa budget. Wow. Dang, dang, dang. Apat na karaso laan. For now. Next time ulit. See. Na-addict sa diamond painting. Magandang libangan po kasi. Then, pwede na pang regalo sa mga friends, kamag-anak. This is good for the kitchen. I like it. It's a unique design. Oh. See? Maganda po siya. Dalawa ang drill pin. Tapos may tweezer. Yung iba kasi isang drill pin lang. Tapos wala pang tweezer. Thank you seller for this one. The freebies. Oh, tsaka naka-ziplock na. Kahit hindi na ako mag-kit up. Kaya lang, medyo magulo pag hindi ka mag-kit up. Kasi pag nagkalat na yan, hirap maghanap. Pero okay na rin. At least, hindi basta-basta matapon. Meron ako dito sa dati, oh. Naubos na lang katapon yung laman. Yan. Nasa sahig. Kasi hindi ko nilagay sa... Hindi ako nag-keep up. Let us see about the... Where's my reading glass? Ito yung partner ko, guys. Kasi di ko makita ng titigan lang. Alam na, Diyos. Alam na yung paningin. Yun, nakita ko na. Okay naman, maganda po siya. Malinaw ang kanyang symbols. Look guys, makita pa kaya dyan. I'm away from my phone. Oh, but this one, can you see it? Wala siyang bilog-bilog. Kailangan yan master ka sa alignment. Kasi wala pong guide. Kailangan pantay talaga. Kaya the best po guys, dito tayo sa taas mag-umpisa.
para sundan natin yung column pababa. Oh, my nail is very dirty. Galing ako sa garden. Yan. Kasi pag dito tayo mag-start sa baba, parang hindi natin makita yung column. Kaya maganda dito sa taas. Meron tayong guide pababa. Kasi wala po siyang circle na paglapagan ng drill. So, we need to be extra careful para hindi tabi-tabingi, hindi gegewang-gewang ang ating alignment. Wow, I'm excited to do this for my siblings. Sino kayang gusto nito, mga kapatid? Mga siblings ko, you're the priority to be given this kind of kitchen decor. I hope you like it. Ito ang kanyang colors. Tapos ito, dalawa sila pareho. I-flat ko na kasi paghayaan mo nakalukot, mahirap gawin. Lagi siyang nakalukot. Flat na lang. Pareho kaya ito, pareho. In case magkapalit. Yan. Are you the same, guys? Oh, parang diba? Dito sa isa. Yan. Paano ba? Okay. Ito baka magkapalit. One more look. Tip ko guys sa pagpatuwid nitong baluktot na canvas. Ano daw guys, ganito. Tuklapin natin yung kanyang plastic. Huwag lahat. Then we will babalik po natin para tumuwid siya. Tapos daganan ko rin yan para manatiling naka-unak. Konting tuwid, hindi pa masyado, pero daganan ko yan. Kaya ilagay sa bag. Bukan tayo ganito. Pabaligtad. Tuwid ka na po, tumawid ka na po, kay baluktot. Pwede siguro yan. Di lang masyado baluktot. Just like this one. Oh, hindi naka-flat. Watch. Watching. Talaga. Watching. Ito, patutuwirin natin. Tadaan! Tingnan natin itong obra. Yun na. Hi, Ella bebe. Ella. May gagawin si Mami? Titignan ko kung saan na
Yung center dun, kung may mga bata. Check ka. Dyan? Kasi may schedule ba siya? Ngayon na. At tuloy po natin. Karoon na intermission. Because you are my true. Pagmuta ko yung lyrics. That. Sana mag-flop ka na para maganda. And I can't work well with a crumpled canvas. Oh, flat na. A little bit flattened this time. Oh, my nails. Another one. I forgot what design is this. Black. It's there for the kitchen. Oh. Another like kitchen decors. Look. Palit. Nice arrow. Let us compare this code. DP code 90039 and this is 90039. Okay. This need heating up because it's not placed in a Ziploc. Fruits for my table, fruits for the kitchen. I will try to roll it down. Trying to make this straight again. Lift the plastic and smooth it back again to make it straight. This is my way of straightening the canvas because it's curved or crumpled. Not so crumpled anymore. Another one.
Ziploc. It's in a Ziploc already. Oh, still fruits for the kitchen. I think all of them are for the kitchen. Fruits, another fruits. This is kitchen decor. 2 pieces. I will make this and give to my siblings. What? Oh, it's a little fluffy. Tapos, daganan ko siya or ilagay doon sa may. Guys, kasi pag hayaan na pinakalukot, ang hirap gawin. Kaya maganda yung habang hindi pa ginagawa. Pinapa-tuwid na. Kaya nito, gumagawa ako, ayaw magtuloy. Yun. Medyo lang. Bali. Next time again. 12892. 12892. Safe siya. Next time ulit. Buy again and again. And look at my sales. Sige. We will just put some. Bye. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and Gina TV. We'll make more